Good morning, guys! Pinapanood ko si Bunny, Graveyard Girl. I will have my coffee. Actually, hintayin ko na hindi masyadong mainit yung coffee. I will have it with the Arnott's shortbread cream. Binili namin to kahapon when we went grocery shopping para sa mga datalhin ko kinaka. Siguro mag-makeup ako ng very light while waiting for my coffee to parang lumamig ng konti. Guys! First time ko siya gagamitin. Yung BLK Cosmetics, na-review ko na siya. Now, I did first impression review sa BLK Cosmetics kasi konti lang yung binili ko dun eh. Apat na products lang ata. So, I did the first impression review. With Vice, I got the whole collection. I think this is the whole collection. Yeah, I think so. I think nandito lahat ng shades. Si Vice, wala naman siyang face makeup, diba? Puro lipstick. So, oh my gosh, first time ko ito in-open. Like, ngayon lang talaga. Gusto ko siyang gamitin kasi I wanna do like an in-depth review. So, gagamitin ko lahat sila before ko sila i-review para masabi ko sa inyo kung ano talaga yung thoughts ko about them. So, I will be using, oh my gosh, these are good. I will use, siguro isa sa mga ano niya, lip kits. Char! Si Vice na talaga yung my lip kit. Nung binili ko to guys, yung plano ko talaga is hindi naman bilhin yung buong collection. Kaya lang, yung mga shade na pinili ko, sold out sila. Pero, kapag ito yung binili mo, like, nandun siya, hindi siya sold out, nakakaloka. So, parang hindi naman napilitan. Pero parang wala akong choice, kundi bilhin na lang yung itong whole collection talaga. Plus, pero okay lang naman. I'm not complaining. I'm gonna start with the lip kits. Oh my gosh, darating na si Dan in few minutes. Tapos hindi ko pa nainom yung ano ko, kape ko. Wait. Ano ba yung maganda? Whoops Kiri? Whoops Kiri ba? Sige, Whoops Kiri na. Oh my gosh, tingnan nyo to. First time. Ay, okay. Ang laki ng box niya, ha? Pero ganyan lang yung laman. Kawawa naman si Lyra sa pagdala nito. Ang laki ng box. Sorry naman, Inday. Pinadala ko to kay Lyra eh. Kasi timing na timing nung nag-post ako ng video. Ala, meron pa letter. Char! Parang Kylie talaga. Iwanan ka man niya, huwag ka lang iwanan ng ganda. Kaya ito ang sayo para sa gandang pangmatagalan. Vice ganda. Ganda for all. Oh! Hindi wow, Vice. Ikaw na talaga, Vice. Sus, kalat. Nakakalat. Kalat ko na naman. Hala! May lumipad. Nawala! Nangyari. Alam nyo ba guys, ang dry nung lips ko kasi dahil sa BLK Cosmetics, nakakaloka. Ginamit ko siya ulit kahapon kasi i-re-refilm ko sana yung video. Like, gagawin ko sana in-depth review na lang. Pero hindi ko siya nagustuhan. So, sabi ko, accurate yung thoughts ko sa first impression review ko. So, hindi ko na lang siya inulit. Tapos, ginamit ko kahapon yung BLK na lipstick. As in, sobrang nag-dry yung lips ko na as in, nagka-crack talaga siya. Sabi ko, hindi ko na yung gagamitin ulit. Ang bango nito, in fairness. Okay. Hi, babe! Gamitin natin. Sorry? What did you say? 10 minutes? Okay. Whoops, scary, whoops, scary, whoops. Hindi ito yung ine-expect kong kulay, guys. Very bright siya. Hindi siya ganito. Gusto ko sana ganito. Iba siya. Hintayin natin na mag-set. Baka kapag nag-set na, okay na. Magdadala ako ng lipstick kasi baka kapag hindi ko to nagustuhan, at least meron akong gagamitin na lipstick. Dito na ako kinakat. Si Ann natutulog. Dito na siya. Kanina pa yun dito eh. Kaya na natulog siya kasi pagod na yun. Galing pa yun work. Dito na siya. Ang aming tagaluto. Ang sexy naman ang aming tagaluto. Oh! Wow! Si Ann. Gising na si Ann. Hello. Hello. Gising ka na din. Hey! Gising ka na din. Nandito na naman kami. Mag-ingay na naman kami.
Sabi ko na yun. Natapon yung fish sauce. Tapos ito yung luto niya, sinigang. Yum! Oh my gosh! Hala, kain na tayo. Si Lovely. Pupunta si Lovely, hinintay pa namin siya. Ano? Ayuy. Iiyak. Baby! Hey! Hey! Hey, camera! Oh, yes! Hello! Is that baby V? Is that the baby? Is that the chubby belly baby? Diretso ka, Bel. Is that the chubby belly baby? Who is that? Is that the chubby belly? Oo. You right? Parang sila, bubra ka naman. Ang haba naman ng tulog mo. Anong problema? Ha? Oh, ang problema. Mahaba naman ang tulog natin. Dali. Dito ka. Ano yan? Tapos naligo. Sino yan? Patayin mo agad ah. Hindi Sino yan? Ang baby V ba yan? Ang baby V? Bakit mo siya nilagay dito? Papalitan mo ba to? Hindi. Sinabi ko lang yung ano. Ang... School. Ano school na? Sige, ali. Dito tayo. Hala. Sayaw, baby. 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 Sino yan? Ang magandang nagaluto ng sinigang. Ulo. Umiiyak siya. Ayaw niya sa'yo. Ayaw niya kay Lyra. Ayaw sa Ayaw akin. niya kay Lyra. Tutu. Sayaw, baby. Sayaw, baby. Sayaw, baby. Sayaw, baby. Sino yan? Sino na naman itong mga maingay dito? Mga maingay. Oh, okay lang. Nandito na daw si si Mahiyain. Dito na si Mahiyain. Ayun. Nag-park na. Bongga, Pasok ka dito, Char. Char! Parang bahay. Hello! Hi guys! Andun sa kabila. Sino kasama mo? Si Sharky at saka si Baby? Asan yung babae? Are you okay? Wala, natutulog. Laging tulog. Kasama si Sharky? Oo, kasama si Sharky at saka si Baby. May pasisig! At saka rice. Nagdala siya ng kanin kasi sabi ni Kat yung kanin nila. NFA daw. Nakakaloka yung NFA. Si Baby V, ang saya-saya niya. Gusto ko, hello! Hey! Hi, baby Sharky! Sharky! Hindi ako marunong kumanta nun. Hello! Ang saya mo ah! Meron ka ng kalaro. Nandito na si Baby Aliyah. Ano ba ka Sharky? Ah? Baby! Oo, dahil. Sali ako ha! Sali ako ha! Sali ako ha! Huwag na rin tayo matulog. Dito ako tulog. Yung camera? Ah! Basta. Yum! Sinigang! Ala Lyra! Yes! Salamat! And sisig! By yours truly. Yes. Yum! Dito ako, Kat, para hindi ka... O, dyan lang siya dahil kasi siya yung head of the family. Mukbang ka natin dalawa. Sa'yo tayong lahat na. Paano to? Paano tayo magmumukbang? Ganun. Dito sa'yo lagan mo dito. Doon sa, doon sa roof. Ano ako? Ito sila. Kayong dalawa. Hindi, maangang ako. Mangang ka? Sakat yan. Ay, matamis ako. Sabi ko sa kanya, dahil yung hubad nila, hindi nagre-reply, tulog pa nga talaga dahil. Tulog pa talaga. Sige, dahil diyan ka. Ang aga ko nagising. Kasi gusto niyo, wala, ito, nakakaon. Hindi. Maaga na talaga ako nagigising araw-araw. Kasi ano, sasanay ka sa work. Nagtatrain ka, Day? O hatid ka talaga? Sexy mo tayo. Usahay. Hatid ako. Sexy ka. Hatid ako lagi. Ba't ako? Ba't ako? Ba't ako daw? Sure pa kasi yan. Kaya, ina-pressure din ako. Uy, ang sarap niyan. Yan? Yan, as in. Day, ano mo, Day Red? Oo nga eh. Kita ka, Lai? Center of attraction. Ang ano mo ba dahil? Oh, battery mo. Oo nga eh. Meron ako extra. Hindi mag-alala. Bak ba? Kasi baka nilokit na yung dito. Hey guys, Bang! Kailan mo ito ba? Kanina, kaya na-late ako. Yan. Kasi pumunta pa ako ng Asian. Tapos na yung pala ng Asian. Ngayon pa pala, kala ko bukas siya Oh my God, ang sarap nito. Salamat po sa pagkain.
Sino yung? Ay, tuloy tayo sa 25, Day. Oo daw. Anong costume natin, Day? Ano ba? Ano ba? Hindi pa naman may ano tayo, Day. Para pag picture maganda tayo, Day. Okay, bahala. Uy. Ganang ko niyan, ano color coding ba? Anak ba, Day? Red na lang. Red, red lagi. Sige, red. Sige. Para Christmas ba? Wala akong red, pero sige. Kasi sabi ko, Day, may red ka, Day. Alam na. Meron pala. Dress yun. Mag-dress ka, Day. Yun yun siya, hubad na naman yan siya. Ayan. Excited na ako sa ano, sa start. Magi-Christmas party kami. Yay! Sa bahay. Sa bahay ni Russell. Hindi bandang, makakatikim na kami ng Shopsay na pinagmamalaki. Uy, hindi ako magluluto. Ang dami nyo nang dadalhin. Ano ba yung pagkaon? Ano yung pagkaon? Anong dalhin, Day? Ano ba yun? Hindi naman to fiesta. Ako siguro Ang mag-leche ka na ako. Kasi, gano'n lang. Leche flan? Maglaleche flan ka? Pero hindi masarap, okay? Tapos ikaw, ano dadalhin mo? Sisig. Hindi, magpa-Elia Tapos si Mark. paella. Paella lang. At saka adobo. Sige, ang dami na magkain. Ano ba? It's Christmas party. Pansit. Okay. Tayo lang naman. Oo, mapapansit pa siya. Wala na ngayon. Shopsay ni Madam. Ano na yun? Exact na yung sa chop suey. Asa yung mag-barbecue ako? Sure. Ay, yung mga ano, yung mga banat. Ano? Beer lang naman. Beer lang. So, yun na parang ano ba, may mga, o sino yung mga pinili, ano ba, cheese platters kanina. Oh, ganyan. Saan ba yung nabibili? Hindi pa ako makapag-order ng ganyan. Tapos, or sa ano? Kompleto sa agulay to daya. Mag-message ka Kasi ito yung bahay kubo eh. Ano yung puti? Hindi ko nilagyan ng ano. Gabi. Rabanus. Labanos. Kasi Radish? radish na amoy. Rabanus? Labanus. Labanos. Sabi ko sa kanya, kukunin ko siya. Sabay kami kahapon. Sabi ko, anong address Mamalengke daw mo? kami. Mamalengke kami. Sabi niya, ayun, binigyan niya address niya, Day. Huwag ganun ko sa GPS, 45 minutes. Sabi ko, Day, ikaw na. Huwag na lang. Ang layo niya. Layo. Day, parang rin ang lasa. Hindi. Ay, makakanda. Hindi ko. Magkaiba. Oo, yung cellphone. Sabi niya, akin na yun. Baba, cancel na lang, baba. It's okay. Malapit lang yung bahay namin ni Lyra, so malapit malalayuan ka din sa amin. Sarili nila. Kasi magkalapit kami ng dalawa. Oo, kung galing sa inyo, mas malayo pa siguro yung amin. Ng konti. Very, very slight. Ingay na nga, grabe. Uuwi ka. Buti hindi, exercise. Lalo na sa gabi. Kasi magigising siya. Dahil ito patis. Kasi alam mo, Day, kung bakit iba siya. Di ba liver spread yung nilalagay ko? Oh. Walang liver spread na pure food. So, punta kami Asian, di ba? Meron siya liver spread. Pero iba yung brand. Paano ba? Bakit may patis? Paano ba yan? Pag lang, Sinigang din. pag ano lang. Ang maasim ba? Sinigang. Ang maasim. Masarap ko. Masarap siya. Anak mo ba yan? Anak ko. Ah, okay. Hindi ako kumakain ng okra. Ikaw? Masarap ba yan? Hindi Try pa mo, ako Day. nakatry niyan. Try mo siya, Day. Ayoko yan. Slimy. Medyo slimy siya. Kangkong kumain ka. Sabi ni Tony, para daw tayo bibitayan. Ang dami kasing sinigang. Sabi niya, ilang kayo? Wala ang dami-dami. Para tayong ano? Bibitahin. Bibitahin. Last Makain meal. si Tony nito? Hindi. Arte-arte. Punta ko sa kanila, di ba 7 minutes away? Sabihin pa yung pagkain na. Kung malapit lang sana tayo sa isa't isa, share. Oo, no? Layo. Layo eh. Sabi nga, ako pinakamalayo. Oo, ang saya siguro kung malapit lang naman. Yung mga sobrang ulam ba kayo dyan? Oo. Ay, tapos na yung chop suey. Gusto ko na rin patikman Wala yun. natitira. Ay, masarap. Hindi! Kinakain dyan! Nagayabang talaga. Yan, nagayabang talaga yan. So, kailangan talaga natin So, kahit matikman. hindi masarap, kinakain nun. No choice. O, tsaka yung spaghetti na lang. Masarap yung spaghetti. Ah, sige. Spaghetti na lang. Ay, nagpapansit na. Ah, di mo lang talaga. Lagi talaga siya may rason. Tignan natin. Oo, maluto para baka ma-jinx mo pa. Mag-aatsa ka talaga ng ano, lasa. Hindi, dahil kaya rin yan. Kanin pa. Masarap yung ano. Masarap. Ang sarap. Hindi nga, yun siya. Di ba, Day? Ayun, dinala ko yun sa kanya, Day, kasi wala siyang tulog. Wala siyang kain. Wala siyang tulog. Di ba, walang tulog? Walang tulog. Dinala ko siya. Gusto mo sisi? Yes, Day, gusto ko yan. Hindi nga masarap. Lasa nung last time, guys. Masarap yung
Mas masarap lagi last time dahil kasi iba yung liver dahil, iba yung lasa niya ngayon. Pero masarap naman dahil. Masarap. Try natin Gutom yung lang kanya. tayo. Ikaw nagluto nito? Oh, syempre. Hindi naman masarap. Bakit talaga? Hindi pa nga na-try. Wait, sobrang miss na miss ko na yung sisig. Masarap pa yun doon sa sisig sa Philippine Post. Oh, Agree. Hindi ako nakatry doon. Pangat na Masarap. Masarap to. sinungaling ka kung babaeng ko. Sarap nga. Hindi convincing yung masarap. Hindi. Talagang parang ano, pag nagre-review ba, parang yung review niya sa sisig ko, parang hindi ano eh. Hindi ba kung din? Masarap nga ay. Uy! Ay. Ben, nag-join natin. Ayun lang. Sino na yun? Hello? Do you wanna play here? Nakita mo dahil tinag kita yung binigay mo? Oo. Ang ganda nun dahil mayroong Maganda? piano sa paa. Ah, talaga? Oo, so pag inanon niya, magugulat siya sa sarili niya kasi pag ginanyan niya yung feet niya, ganun. Gumagana siya. Ano nga ulit? Gumagana. Dahil ganun na, kailangan may ano, pag may video parang, Uy, may iyak na yung anak mo. Merong sasabihin si Lovely sa inyong lahat. doy na yun. Magcha-channel na daw siya. Guys, mag-channel na guys. Ay, ano dahil? Ano? Ano yung mga nag-comment sa akin dahil na maganda. Sige. ako. Sino? Sino ba? Young's Oh, sure, naalala niya talaga lahat. Kasi, dahil magtatampo siya dahil andun Sino? siya sa ano ko. Basta nakalimutan ko. Hindi maya na. Sa lahat na lang na nagsabi na maganda siya. Yes. Thank you. Thank you daw. Sexy ka daw na, mami. Oo, dahil. Hiyak tayo, dahil maghiyak tayo. Asan yung channel? Maghiyak tayo. Yung baby niya, oh. Buti lang, ang bait-bait nitong baby nito. Buti lang, hindi nagmana sa maingay na mama. Oh, tahimik lang. Bait-bait. Oh. Mag-mom's channel na lang ako, dahil. Sige. Ano pangalan ng channel mo? Mami Love. Mami Love! Perfect. Oh. Mami Love. Sige na. Ang landi naman ng mommy love. Ano malandi? Mami na nga. Lagi pangalan mo, mami ka, oh. Ayoko mag-mommy ako. Ano lang? Sexy love. Ewan ko sa'yo. Ayusin mo, ha? Okay, go. Andiyan na, dahil. Oo, sige. Guys, sino yung mga taga-Adelaide? Kahit na hindi siguro. Pwede, pwede kasi papa-shipping. Oo. Al taga-Australia, bilhin nyo yung bag ni Cathy. Pati yung bag ko din, namin ko. Alam mo yung mga bisyo na bibili-bili tapos hindi magagamit? Ano, Australian black? Malaki siya, maganda. Brand. Yeah. Para siyang ka-level ng mga Michael Kors. Yes. Yun lang yung alam ko. Ilang beses nagamit? Sana ako. Isang beses pa nagamit, ayusin mo. 280. Tapos last price, 270. Yung, Huwag ka munang mag-last price. Ah, sige. Hindi na, 280. Pati yung akin ha, pati yung akin yung logo niya, no scratches. And Mayroon pang dust bag kasama. 499. Retails are 499. Yung akin yung 499 dye. Tapos, Maganda siya, malaki siya. Akala ko yun sa picture na binigay mo maliit. Malaki pala. mine is the patent leather, char. Yung shiny siya dye. Ito yung ipopromote muna natin. Yung sa iyo. Kasi nagtatanong siya, sabi niyo, anday. Ito din, supportive din eh. Ito siya dye. This one is the cow's leather. Totoo ba yan? Or gawa-gawa And mo lang? mine is the patent leather. Yung anak mo tayo. Mom! Ano ba yan? Nagsisillstock tayo, Mom! Are you okay? Okay na siya, guys. Yung difference yan, dye, yung bag nating dalawa. Ito siya, dye, soft. Mine is, nag-hold yung ano niya, dye. Okay. Yung ano niya, dye. Parang matigas yung leather niya. Matigas, oo. Tapos yung structure niya, hindi siya, Yeah. Slouchy? Yeah, tama. Oh my gosh! Lumalabas ang English niya, dahil. Naluslig na ako doon. Uy, baka merong Australian naman nanonood dito eh. Hindi nakakaintindi ng Tagalog. So all the subscribers of Race who are Australian, you can't really understand Filipino. Oh my God, this is your time. So I guess you know what meme is. Doon, namula ako na. Tubig doon! Ito, milk.
It retails for $4.99 and I'll sell this for $2.80. This is Cathy's bag. And mine is the patent leather. Sinisingit talaga yun sa kanya. I-picture mo. Oo. Send mo sa akin yung picture, ipopost ko ngayon. Yung sa'yo. No, I'll just link it below right here. Okay. Okay. Ayaw may pakita sa video, ililink mo. Sige, ikaw na. And my Instagram mo. my Instagram is lovembog. So Embog talaga. if ever you want to buy this bag, I don't like you. You have an accent. because I don't know. It's just that I just came here last month and I don't know. Maybe if I stay here for 5 more years, I'll like be. Arkin? Yeah. Nahirapan ako. Nahartak-tak ako dahil. Nahartak-tak-tak. Nahartak-tak. Yan, 280 lang guys. Oo, malaki siya. Ano Oh. siya? Tsaka, bagong-bago, pati yung akin dahil. Mami, hindi seryoso. Parang mabebenta pa yung sa kanya kaysa sa iyo, Kat. Sinisingit talaga yung sa kanya. This one is Cathy's bag and this is mine. Okay. I'll link it here below. I'll link it here below. I'll link it here below. Ano yan yung restaurant visit? Basher. Hindi, ang ganda talaga. Na-seryoso. Sabi ko nga, isend mo sa akin yung picture para i-post natin dito ngayon. Dahil ako yung nag-vlog. Ililink. Inaano niya ako dahil sinasapawan niya ako. sorry. Tatahimik ako. Sige. Uy, lahat na nagano ng kami sa Instagram Maybe I'll think about making my own channel. Audi! Kuya, baka naman joke. Paano i-pronounce yung Audi na sasakyan? Paano mo pronounce yan? Audi. Audi daw. I-bash nyo siya. Ano yung Porsche? Libre bash. Ano Porsche. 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 I-google mo dahil. Sabi nila Porsche? Porsche ba? Porsche ba? Porsche naman yung tawag namin. See? Pwede pa rin yung Audi ko. I-bash niyo siya. Libre bash. Yung Peugeot. Pleasure. Porsche. bigat. Boy, noon sa Pilipinas, Peugeot yung tawag yun. May Peugeot eh. Sabi ko na may Peugeot. Porsche. Buti na lang wala tayong pambili niyan. Mas dalang. Say hello. Hold hands sila. Magkapareho sila ng top. Hello. Tapos hello. Ayan. Nakafocus yung camera sa'yo. Tingnan mo. May square sa mukha mo. Ay, sa Pilipinas kasi mabili. Ay, ako yung malapit. Hi, yang. Ay, cheese para cheese. Ano talaga? Meron kasi nag-vlog yun siya. Sige. Arte. Chess cheese. Chess cheese. Hindi, baka na naman mali na naman yung pronounce ko. Sino ba? Oy. Baka chess talaga yung pangalan niya. Ano bang spelling? Audi. Odi, pet na Lodi. Audi talaga. Audi nga. Alam mo na, hindi pala ako naniwala. Tinanong po si Siri, how do you pronounce A-U-D-I? Sinabi ba? Hindi, sa niya. Hindi niya maintindihan Hindi niya naintindihan. Pagkatama din niya si Oh, Siri. si Siri, bobo yan si Siri. Ginugol niya talaga, dahil. How do you pronounce it? A-U-D-I. Uwi ka na? Iba talaga siya pag nasa harap niya ng camera. Oo nga eh. Nagpo-post. Iniwan yung anak. Binaba yung anak nila dyan. Magbabay ka na. Yung ano mo, yung bag mo, i-link mo below. I-close mo yung vlog, Dai. I'll leave the link below. Asan yung bag mo? Asan yung below? Bye, Dai. Bye. We are home. Tatanggalin ko lang yung makeup ko, guys. Sobrang saya kanina. Sobrang sarap ng sinigang. Buti na lang hindi ko pa to tinapon ng tong contacts na to talaga. Ano na to siya, guys? Expired, pero ginagamit ko pa rin siya kasi yung isa, super light. And hindi ako komportable kapag yun yung sinusuot ko kasi super light. Ito kasi parang wala lang talaga siya. Pero nag-order na ako ng contacts sa honeycolor.com. So, darating na yun. Sana soon. Yun na, matutulog na kami kasi work na naman bukas. So, oh, shoot. Yeah, so that's it for this video. Sobrang thank you guys for watching. Please like, please subscribe if you haven't already. I hope to see you guys on my next one. Do not forget to say goodbye. Mwah.